araw mga kapuso, mahinabi na ni Cecil si kapuso actor Dennis Trillo. Throwback tayo sa mga successful projects mo dito sa Kapuso Network. Could you give one word lang to describe your role sa mga iconic projects na ginawa mo, like Mulawin? Well, siguro, dun sa lahat ng mga projects na yon, sa tingin ko, masasabi ko lang, lahat yon iba-iba eh. From fantasy to love story, drama, action. Masasabi ko nagkaroon ako ng diverse na mga characters na pinortray at mga distinct na din at the same time. Among the many projects that you have done, especially for TV, ano talaga yung tumatak talaga na role para sa'yo? Isa na rin siguro yung Best One's Lover, siguro. Tumatak yun sa akin kasi hindi siya yung conventional na role na pinoportray mo din. Magugulat ka doon sa mga taong lalapit sa'yo na nakarelate. Kasi hindi mo akalain na makakarelate sila sa ganong klaseng characters at ganong klaseng kwento. Totoo talaga yan. You portrayed that role really, really well at marami kang naantig sa pag-portray mo na role na yon sa My Husband's Lover. And ngayon, Dennis, bibida ka sa bagong weekly series ng GMA, ang I Can See You, sa Truly Madly Deadly episode. Very intriguing yung title, no? Madly Deadly. Please tell us about your character. Well, as much as possible, ayaw kong magkwento about doon sa character ko. Pero doon pa lang sa title niya, yung Truly Madly Deadly. It's a sign na medyo may pagka-dark itong kwento na ito. And considering ito kasi yung parang finale nung I Can See You na series. So, na-excite kami dahil syempre makakasama ko si Jen dito. Tapos makakasama ko ulit si Rian Ramos. And makakatrabaho ko yung isang grupo na talagang pinaghirapan nila yung preparation nitong buong project na to. What do you truly, madly, deadly like about this episode, Dennis, na pinaghandaan nyo talaga lahat? Well, siguro ang gusto ko about this episode, hindi siya yung ordinary na series na mapapanood mo. Yan, katulad ng sinabi ko, medyo dark siya. Tapos halos lahat ng mga characters namin dito, kahit characters ni Jen tsaka ni Rian, lahat nandun sa gray side ko. What has been yung challenging part din about portraying your role sa episode na to? Lalo kami ma-challenge dahil mapipilitan kami magtrabaho sa isang lugar na naka-lock-in kami doon for siguro mga 4 to 5 days. Tapos magiging extra ingat ang lahat dahil gusto namin maging safe at hindi magkakasakit ang lahat. Siguro yun yung pinaka-challenge doon na bukod sa iniisip mo yung trabaho mo and yung role mo, iniisip mo rin yung overall safety mo every time. 24/7. Masaya din kami bilang viewers na nakabuo kayo ng bagong episode na naman. But what will our viewers learn? What will our viewers learn from this episode, ang Truly Madly Deadly? Never trust anyone. Yun siguro. Huwag kang basta-basta lang magtitiwala, lalo na sa age ng ngayong digital age, lalo na ang daming mga identities na nahahack. Kaya huwag ka lang magtitiwala agad-agad. Siguro yun yung pinaka magandang lesson na matututunan nila dito. So please invite everyone, lalo na dito yung mga viewers natin sa Cebu and the rest of Visayas, and why they shouldn't miss this episode. Ayun, sa lahat po ng mga nanonood, iniimbitahan ko po kayo, abangan niyo po yung bagong series namin. Kasama po namin dito, of course, si Miss Jeneline Mercado, Miss Rian Ramos, and myself. I Can See You, Truly Madly Deadly. Ito po ang final episode nun, kaya sana po abangan nyo tong extraordinary na love story na to. Daghang salamat for doing this interview. Thank you. Thank you.
Dalit ni Dennis Trillo ang laing episode sa I Can See You series, ang Truly Madly Deadly episode nga di gayon ninyo ang isipyaton mga kapuso. Daghan paminggi andam para ninyo, so tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live.